I-record mo na. Bali, dito, 1.6, no? Yung ampere. Yan, para ma-send natin sa customer na good na. And then, nagpe-play na siya ng benchmark. Pwede na tong i-release. Sir, ka po muna. Sir, pasensya na po, hindi ko po talaga sinasadya, sir. Maayos pa po kaya to. Yes naman, dito sa laptop repair services.ph, there's nothing wow.